Nagkapit-bisig ang mga kinatawan ng iba't ibang sangay ng gobyerno bilang pagkakaisa upang maproteksyonan ang mga karapatan at kaligtasan ng mga bata ngayong selebrasyon ng ika-33rd National Children's Month ngayong Nobyembre. Kasabay din ito ng paglagda sa Commitment Wall. Idinaos ang aktibidad sa La Union National High School sa San Fernando City, La Union. Sabay-sabay ring nanumpa ang mga kalahok bilang pakikiisa sa selebrasyon ng Children's Month na may temang Online Sexual Abuse or Exploitation of Children o SAEC at Child Sexual Abuse or Exploitation Materials o SAEM wakasan, kaligtasan at karapatan ng mga bata ipaglaban. Actually, we keep on reminding them na dapat yung paggamit ng social media, maging responsible sila. And second is that yung nga, nabanggit natin yung safe speak, kung sakaling merong ginawang pang-abuso, whether online or offline, pwede silang magsumbong sa Safe Speak. It's an online platform na yung mga bata, kahit hindi naman sila kailangang magpakilala. Kahit na anonymous siya, actionan namin yan. Basta masabi lang kung saan school and we can determine now kung sino yung mga batang apektado o biktima. Dinaluhan na aktibidad ng mga direktor mula sa Philippine National Police, DSWD, DepEd at City Government of San Fernando, Provincial Government of La Union. Lumahok din sa aktibidad ang learners. Nagkaroon ng lecture kaugnay sa tamang paggamit ng social media para maiwasan ang anumang cybercrimes. Ayon sa grade 10 student na si Diana, importante na mamulat ang mga kabataan sa responsableng paggamit ng social media at teknolohiya para maprotektahan din ang sarili. Hindi po ako nagtitiwala agad sa mga strangers po na nag-a-add sa akin o kaya nagme-message po sa akin. At nakakatulong po din po yung pagiging private sa social media po. Madami na pong mga kaso ng mga online harassment, karon po, mga bullying, marami din po mga nagkakaroon ng depression po at nagkakaroon ng attempt sa suicide dahil po sa mga naranasan nilang pagbubuli po. Ang hanay ng pulisya, kaagapay ng mga kabataan para maisumbong ang anumang nararanasang kaso ng online harassment. Maigting ang kanilang pagbisita sa mga paaralan at komunidad para mailapit ang kanilang mga programa laban sa mga anumang krimen. As protectors of peace and defenders of the vulnerable, the Philippine National Police stands firm in this advocacy. Kami po ang inyong mapagkakatiwalaan sa laban na ito. Through our Women and Children Protection Desk, anti-cybercrime units, and community programs, at sa bawat PNP stations po natin, lalo-lalo na po dito sa San Fernando City, we are committed to preventing, investigating, and stopping all forms of child exploitation. Kami po sa PNP ang inyong aasahan. Sabay-sabay ding naghandog ng awitin ang kaguruan kasama ang mga learners sa nasabing selebrasyon. Joanne Punsoy, Balitang Solid North.